Bye! Bago ko magkwento, subscribe ka muna sa channel ko ah. Subscribe na! Subscribe na! Subscribe! Cellphone. Minsan sa'yo, minsan kukunin ng mama mo kapag 4 p.m. na. The joke. Nung bata pa kami ng mga kapatid ko, di pa uso sa amin ang sariling cellphone. Unlike ngayon na halos lahat na ng mga kabataan na below 12 years old may phone na. Usong phone pa noon ay yung cute na keypad, yung Nokia 3210 or 3310. Pili na lang kayo dun. Char. Tapos lagi kami nag-aagawan sa paggamit nun. Madalas pa nga kapag naglalaro or gumagamit yung isa sa amin, dapat may kasunod na gagamit. Diba? Laspag ang cellphone. Naalala ko pa nga na nagpapataasan kami ng score sa Snake at Space Impact. Kung hindi nyo naaalala, yung Snake ito yun. Yung kakabahan ka kasi baka matuklaw mo sarili mo. At ito naman yung Space Impact. Yan yung kalmado ka pa sa ilang levels. At habang nag-level up yung stage mo, nag-level up din yung nervyos mo hanggang sa umabot ka na sa boss or yung pinakamalaking ship. Ship pa yun? Basta. Natry ko na umabot sa pinaka-boss at luckily, nanalo ko at doon ko lang nalaman na uulit pala sa umpisa kapag natapos mo yung laro. Corny, diba? Char. Kapag natalo ka, yung susunod naman na kapatid namin na maglalaro. Ay, sige, patayin mo. Ayun na. Tapos, pipitikin or anything na parusa ipapataw doon sa may pinakamababang score na nakuha. Yamete kudasai! Pinaka-paborito kong laruin, yung Space Impact. Bakit? Para mahaba oras ko sa paggamit ng phone. Kasi para sa akin, madali lang talaga yung laruin. Dahil, di ba? Kaya madalas di kami mag-away-away. Hashtag Asian Siblings. Isang araw nga, dumalaw yung tito ko na kapatid ng mama ko. May CP siya na touchscreen. Alam mo yung mata ko nun? Nagnining niya. Kasi that time na ako nakakita ng ganong klase at kalaking phone sa personal. Madalas kasi, nakikita ko lang sa mga magazines at pamphlets ng mga cellphone or gadgets. Kaya ng Cherry Mobile, Samsung, baka naman, Char. Alam mo yung gusto mo na hiramin kahit di mo close tapos kakarating lang ng tao? Nagpipigil ka kasi shy type ka. Pero legit, ito trivia. Nahihiya talaga ako manghiram ng phone or gamit lalo kung di ko ganun ka-close yung may-ari. Kapag binabalikan nga namin yung mga childhood memories namin, napapaisip kami na napakalayo na pala talaga ng buhay namin noon sa ngayon. Kung noon, nag-aagawan pa kami sa iisang cellphone, ngayon, maging pinakabata sa amin, may phone na. Kaya totoo talaga yung kasabihan na ang buhay parang gulong kasi hindi palaging mahirap ang estado mo sa buhay. Lalo kung nagsisikap ka naman. MMK yarn, chart. At yun, salamat po sa nagbigay ng fan arts na to. Sobrang na-appreciate ko po sa mga magbibigay ng fan arts. Gamitin lang po ang hashtag #ApoyFanArts. At sa magpapa-shoutout, comment nyo lang po sa baba, #ApoyShoutout para ma-shoutout ko kayo sa next upload ko. So yun, subscribe kayo ha. Maraming thank yous. Ingat lagi. Bye!